Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Joy Amat, and today, isi-share ko lang sa inyo kung ano yung mga pinabili natin sa Japan. Okay, let's start with End Honey Melty Hair Repair Treatment. Napaka-aesthetic ng lagyanan niya. Siyempre, bumili rin tayo ng End Honey Melty Moist Repair Shampoo. Mas cute siya tignan, di ba? And syempre, bumili rin tayo ng End Honey Moist Repair Shampoo na refill. Next is Japan Mothballs, and ang napili natin ay yung bulaklak na scent. And super bango niya at napakalayo sa mothballs ng Philippines. And alam nyo ba guys, ang bango nito parang kang naglagay ng fabric conditioner. Next naman is Kiana Rice Mask. Isa to sa mga trending na mask sa TikTok and must try daw. So, let's see. Hindi ko pa siya natatry. Meron siyang 10 pieces sa loob. Ganyan yung itsura niya. Next naman is MELANO CC Brightening Serum. Vitamin C serum siya. As you can see, maliit lang siya. Ang texture niya is para siyang oil. So, kapag naglagay ka, kahit konti lang, ma-moisturize na yung skin mo. And, hindi naman siya malagkit. Next, sa soap naman tayo. Meron tayo dito Cow Beauty Soap na blue. Meron din tayong red, but itong blue ay jasmine scent. Nakaka-moisturize to ng skin at nakakaputi din daw. Ito namang Cow Beauty Soap na kulay red ay nakaka-moisturize din ng skin, but ang difference niya is rose yung scent niya, and pwede din daw sa kids, both blue and red na soap. Mura lang to, sa TikTok marami kang makita and very trending talaga siya. So, tinry ko na kasi very effective din daw siya. Next is Fino Hair Mask. Isa to sa mga trending na hair mask. Kung wala ka daw time magpasalon, try mo daw to. Super glossy ang hair mo. It can moisturize your hair and repair damage daw. Next naman is itong premium na Hada Lobo Hydrating Milk. Basically, para siyang toner. Pero, yung pinaka-texture niya is parang lotion. And super ganda nito kasi na-try ko na to. Sobrang ganda. Mafe-feel mo talaga na parang na-moisturize yung skin mo kasi na-absorb niya kagad and hindi siya malagkit. Body wash naman from Bound siya. Maganda tong i-partner sa cow soap natin. Effective daw siya kapag pinagsabay mo daw. Kaya, tanay ko na rin. This one is a Sling bag from Michael Kors. This is a second-hand bag. Actually, maganda siya sa personal. Makinis pa siya. Yung loob niya, malinis, at talagang parang hindi nagamit. So, yan. Perfect siya pang araw-araw, lalo kapag marami kang dala lagi. And pinaka nagustuhan ko talaga sa kanya is kulay black siya. Hindi siya madaling madumihan, katulad ng usual na brown. And napakadami niyang pwedeng ilagay kasi marami siyang bulsa. DHC Collagen in dark pink naman tayo. Ito naman ay nakakapag-moisturize at nakakaglow daw ng skin. And iniinom siya ng 6 capsule a day. Pwede sa umaga, pwede sa gabi. And itong sa buong pack na to ay pwede mo nang i-consume within 2 months. Medicated Lipstick ang tawag sa kanila. Pero sa atin, parang siyang lip balm na mint. And super refreshing siya, super lamig, and nakaka-moisture talaga ng lips. Yun lang guys. Thank you for watching and salamat sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Mabuhay kayo and God bless.